kung paano ko nagawa ang aking Korean-inspired makeup, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, gagawa tayo ng Korean makeup look. Nag-poll ako sa Facebook, sa Instagram, and majority doon sumagot ng yes, gumawa daw ako ng Korean makeup look. Ilalagay ko na lang dito, at saka dito, yung percentage na sumagot na yes, gumawa ako ng Korean makeup look. So, without further ado, let's get started. Para naman sa ating foundation, gagamitin ko itong EB Advanced Studio Finish Stick Foundation with the shade cream. 210 pesos ko siya nabili sa Watson. Ngayon ko pa lang siya gagamitin. Okay, apply natin. Para naman sa ating concealer, itong EB Advanced Perfect Eye Concealer with the shade CO1 Light. Ayan, kita niyo ba siya? Hoy, EB Advanced. Nasa-shoutout na kita ng bongga. Set lang natin yung ating face using Johnson's baby powder at itong brush ito. May shadow lang tayo. Gamitin lang natin to. Basahin lang din natin itong brush. Hindi halata yung mga harsh line, gamit lang tayo itong brush na ito. Tapos, kuha tayo itong kulay peach. Tap-tap lang, tap the excess. Gamitin natin para sa ating blush on next itong Tropicana with the shade Apple Punch. Konti lang ilagay natin. Ngayon, alam naman natin ang mga Koreana is naglalagay lang sila ng lip tint dito sa gitna. Kuha lang tayong concealer. Lagyan lang natin sila sa lips. Oh my God! Parang umalas. Tapos, lagyan lang sa gitna. Tropicana ulit. Kunti lang yung product na nagamit natin today. Alam, pangit oh. Ay, hindi ko na lang yung
concealer. Lip tint na lang yung nilagay ko. And, mag-highlight lang ulit tayo. So, ayan guys, ipa-finalize ko lang itong look natin and I'll be back. So, ayan guys, na yung final look ng ating Korean-inspired makeup look. So, ayan. Annyeong! Hindi ko talaga guys na kayang mapaputi kasi ganito yung kulay ko. Ito na talaga yun. Sorry. And I love my skin. Yan, yan. Ginanya ko lang yung buko. Please like, subscribe, and comment down below if may gusto kayo